Pepsi in everybody's milk. Uy, Albert, kadit sagod. Ano sa ba? Naku, isulti ni mo. Miss, ayaw sige sunod-sunod ako, miss. Iba ako, miss. Ika, dako ka gusto na ko, bro. Ha, never. Ako di ko maibog ni mo, miss. Sulti pa lang sa akong mga barkada nga ika, dako ka gusto na ko. Pero pasensyahan na, miss, kay ako di ko mo maibog ni mo. Kaya ang ganahan ako, miss, kanang tamsi. Tampok, pero sexy. Mo ba, hinawayon na, Jud. Ay, so sige, sunod-sunod ako, miss. Leave me alone. Ay, sige, sunod ako kay. Wow, yung miss, wag kayo mapalan ako kay di ko ganahan ni mo. Ano sa kanyan, bakit ako isulti ni mo? Sus, ayun na lang, miss, kung naadyo kay ka ng feelings din ako, ayaw na, miss, kay ako di ko ni mo, miss. Inang puno, kanyan ako isulti ni mo. Masud ipan sa tamis. Ano man ba? Unsa may feelings? Oy, wako feelings ni mo. Gisunog, di ka di ko mo mo bayre. Wapa din yung mabahir ni di ay. Mukha tao.